What's going on mga koys? What's going on YouTube? Ngayon ipapakita natin kung paano gumamit ng wedge blade aka Wahl Legend Cordless. So abangan nyo mga koys kung saan ako nagkamali. Welcome back mga koys! Welcome back YouTube! So kung di ka pa nakaka-subscribe dito sa channel ko, simulan mo na mag-subscribe dahil malapit na tayo sa 10,000 subscriber at pag nangyari yan ay magkakaroon tayo ng giveaway promo. So binasa ko lang yung buhok palagi sa yun yung ginagawa ko para masupply ko ba yung buhok sa mga dapat ayunin nung kanyang buhok. So sinimulan ko yun ng number 3, inalis ko yung bulk, paikot ng buhok. Ngayon, susundan ko ng lever close. So, gagawa tayo ng bald line. So, pinipitik-pitik lang natin yun para hindi masyadong makagawa tayo ng hard line na mahirap i-blend. So, flick out motion lang palagi ang ating gagawin. So, ang ginagamit kong clipper ngayon ay yung aking modified alpha gamma clipper. So, nakalagay dyan is yung wedge blade. So, yan yung tinatawag ko ngayong Wahl Legend Cordless 2021. So pagkatapos niya mga koys, yung unang guideline na gagawin ko is 3/4 lever open. 3/4 lever open. Ayan. So gagawa tayo ng panibagong guideline. At pagkatapos niyan ay gagamit tayo ng number 1 guard with the lever open. Tapos i-blend ko na siya halos dun sa ginawa nating debulking kanina gamit yung number 3. Pero lilinisin pa rin natin yung mamaya. So next step mga koys is number 1 guard with the lever fully open. So kung makikita nyo, gumagawa na tayo ng panibagong guideline. Then isosoften natin yung middle line gamit yung same guard pero naka-lever fully close. So kung mapapansin nyo, halos nagbe-blend na yung ginagawa natin. Pero kung tutuusin, dapat gagamit tayo ng 0.5 guard para alisin yung middle line. Pero sabi ko nga mga koys, wedge blade yung ginagamit natin. So ang gagawin ko dito, 0 guard pero naka fully open. Kung matatandaan nyo kanina, yung unang step na ginawa natin is 3/4 open. Kasi yung fully open nito mga koys is 0.5 guard na ang equivalent. So kung makikita nyo, nagbe-blend na siya sa number 1 lever close. So flick out motion lang para hindi tayo makagawa ng mga hard lines. And then aatakihin na natin yung bottom line gamit yung lever close. Tapos habang tumataas tayo is binubuksan natin yung lever dahan-dahan hanggang sa mag-blend na yung ginagawa natin. So makikita nyo nagkakaroon na siya ng magandang transition mga koys. So abangan nyo mga koys yung next step dito. Talagang magugulat kayo sa mangyayari. So ito na mga koys, panoorin. Ayun na nga mga koys. Kung mapapansin nyo, nagkamali tayo dito. So sa halip na number 1 with lever open yung ginagawa natin, is bumalik na naman tayo sa 0 guard tapos lever open. Kaya nung sinilip ko, teka muna, may mali Oh no! Pero hahabulin natin yan. Wala namang problema yung mga koys. Pero talaga nangyayari yan eh. Ayun okay. Nagulat talaga ako. Bakit biglang tumaas yung fade ko ngayon. So ngayon tinira ko na yung likod. So sinimulan ko na ng number 1 guard with the lever open. So nag-adjust na ako pataas. Ayan mga koys. So hindi naman nahalata ng kliyente natin. Pero syempre hindi naman mataas masyado yung Buti na lang hindi high fade agad yung ginawa ko mga koys. Pero kung high fade, pero madali pa rin naman habulin yung kung tutuusin. So ayan. So same step lang ginawa kong mga koys. Number 1 lever open then close. Then babalik tayo sa 0 guard para i-blend yung bottom line, alisin yung mga faint line at yung mga middle line. So paulit-ulit ko lang gagawin yan. So kung mapapansin nyo, hindi tayo gumamit ng half guards, hindi tayo gumamit ng 0.5 at ng 1.5. So tingnan nyo yung Wahl Legend. So pinakita ko na sa isang vlog ko yung modification na ginawa ko dito sa alpha, sa absolute alpha gamma, kung paano natin kinabit yung wedge blade, pati na rin yung same cutter blade ng kanyang ng Wahl wedge blade. So kung tatanungin nyo muli, ano ba yung wedge blade mga koys? Isa rin siyang klase ng fade blade pero mas malalim yung mga ngipin niya. Talagang mahahaba. Kaya yung extension ng kanyang lever
pag inopen mo is 0.5 na ang equivalent. So yan yung maganda sa sa wedge blade mga boys. So muli mga boys, kung bago ko pa lang dito sa channel ko, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell dahil sooner or later mag-upload na tayo ng mechanics kung paano sumali sa ating raffle promo. So salamat sa suporta niyo mga boys. So dito mga boys, gamit ko yung aking VGR011 or yung parang KMA 2850 na naka-modify. So gumagawa tayo ng clipper over comb technique para i-blend yung top hair sa side hair. Ayan mga boys. So gumagamit tayo ng flat top comb or yung clipper comb para mas makita natin at para mas madali i-glide yung clipper. So kailangan malapad yung clipper or yung comb na ginagamit. Sorry mga boys, nakakabulol na tong ngayon mga boys. So tuloy lang natin yung clipper over comb hanggang sa ma-blend na natin yung mga buhok niya sa taas at sa gilid. So ito na mga boys, yung top hair na ang ating babawasan. So sisimulan ko muna siya ng blunt cut. So diretso lang. Pero lalagyan ko pa rin siya ng texture dahil parang crop top style yung kanyang gupit. So ite-texturize natin yan mamaya. So gamit yung point cutting technique.
ginawa ko na rin yung aking gunting, isusundutin na natin yung kanyang mga dark spots. So, paano ba ginagamit yung gunting? So, yung dulo ng gunting, so hahanapin nyo yung dark spots. Kumbaga, i-break nyo lang yung line para maging lighter yung kanyang mga dark spots. So, ganun yung pagsundot ng mga gunting or yung paggamit ng gunting sa pag-aalis ng mga dark spots. So, ngayon, gumagamit na ako ng Zero Trimmer. Ito po ay yung kipi na kung saan ay malapit nang dumating sa Pilipinas, at ngayon ipinapakita ko sa inyo kung gaano kalupit yung mga kipi na to. Ito mga underrated na brand kasi hindi siya napopromote sa US, pero kilala pong brand ito sa Europe at malapit nang dumating yan sa Pilipinas. So yan yung Zero Trimmer. Kung makikita nyo kung ganong kalakas mag-debulk ng kanyang blade at paano mag-hit sa paggagawa ng mga lineup na ipapakita natin dito mga kuys. So abangan nyo mga kuys, sigurado ako, or sana bago magpasko may kipi na kayo na mabibili sa Pilipinas. So abangan nyo na mga kuys. So ito mga kuys, isang tip, pag hinawakan nyo ng isang gamit nyo, ituloy-tuloy nyo na. So kung hawak ko na yung trimmer ko kanina, inalis ko na yung bulk sa gilid, then itutuloy ko na ng sideburn at saka nung line up sa kanya sa ulo niya. So ibig sabihin hindi na tayo magpapaulit-ulit. So nakaka-save ng time yung mga kuys. Kung ano yung hawak mo, ituloy mo na kung ano yung dapat paggamitan nun. Kung kailangan bang debulking, kailangan mag-line up, diretso mo na para hindi na paulit-ulit yung paggamit. So ngayon lilinisin lang natin ng labahay yung mga lineups niya, and then i-groom natin siya ng textured style. So messy style. So gagamit tayo ng texturizing powder, then para hindi siya magmukhang matte or hindi siya magmukhang na tuyo. So aanuhin natin siya ng ano bang tawag doon? Ng Royal pomade na water base. Pero bago yan lahat, syempre shinave ko muna yung bottom line. So hindi natin nakalimutan yan. So ang gamit ko pa ring shaver dito ay isang brand ng kipi pa rin mga kuys. Ito yung Kipi Twice Finish. So napakalakas nito. So tumatakbo to ng mahigit 7,000 RPM at yung blade niya is napaka-crunchy. So abangan nyo mga kuys yung mga gamit na yan, dahil hindi ko naman gagamitin yung mga kuys kung hindi yan panalo. So sasabihin ko na sa inyo mga kuys, mas mura yan kaysa sa ibang brand. Promise. So eto mga kuys, sabi nga ni Kuys Joe Kamakam, ni Kuys Densho, at saka si Gum Cruz, kailangan ma-develop yung sa atin yung barber's eye. So kailangan yung judgment natin talaga talagang mataas yung yung level . So kung di tayo satisfied sa ginawa natin, kailangan tingnan natin. Then doon papasok yung detailing mga kuys. So dito gagawin ko yung lahat na makakaya ko para maging malinis tong fade na ginagawa natin. So babalikan natin yung mga guards na ginamit natin, then hanapin natin yung mga kailangan linisin. So ayun mga kuys, barber's eye, yun ang tawag sa na kailangan ma-develop sa atin. At saka yung judgmental natin mga kuys, satisfied na ba tayo sa ginawa natin or hindi pa? So paano ba magiging magiging malinis yung gawa natin? Syempre, kailangan picturean mo, then tingnan mo ng sarili mo. Tingnan mo yung pinicturean mo. I-video mo yung ginagawa mo. Kahit hindi ka nagba-vlog, i-video mo yung ginagawa mo. Then makikita mo kung nasaan yung mali mo. Lalo na kapag picture, kitang-kita mo mga kuys yung mga dark spots. So, paano ba malalamang malinis yung gupit mo? Yung picture na ginawa mo, ikumpara mo sa isang magandang picture na talagang iniidolo mo. Ayan. Hanapin mo yung mga picture nila, tingnan mo yung mga fade nila. Ayan. Then i-compare mo yung ginagawa mo. So, kaparehas na ba yung gupit ko sa mga idol natin dyan, mga boys? So, yun ang kailangan maging ma-develop sa sarili natin.
na yun ay talagang pinagbubuti natin. Hanggat merong client na pumupunta sa akin at nagpapagupit, ay pinipilit ko palagi maging malinis yung ating ginagawa. So, grooming, gumagamit tayo ng Valera Swiss blower para lagyan lang ng i-dry yung buhok niya at lagyan ng konting volume. Ito nga, sabi ko mga kuys, texturizing powder, then pomade, then konting styling. So, salamat mga kuys sa panonood nyo. Sana may natutunan kayo. Sana tinatapos nyo yung mga video, para kasi kapag may sinasabi yung mga nagbablog, minsan nakakaligtaan natin yung sinabi nila na kasi ini-skip natin Tapos magtatanong tayo bakit ganun, bakit ganyan. Kasi hindi natin pinanood yung buong video. Kaya may mga tanong pa rin tayo mga kuys. So, ayun lang mga kuys, lalo na sa mga sa mga modification tsaka sa mga unboxing. Ang daming nagko-comment ng tanong, bakit ganun, bakit ganyan. Kasi hindi mo pinanood yung video kaya nagtatanong ka. Pero kung pinanood mo ng buo yung video, hindi mo na kailangan magtanong. Magko-comment ka na lang ng okay pala to. Panalo ba yan? Magkano ba yan? So, yung mga ganong nasa video, kailangan mo lang talagang tapusin ko yung video. So, salamat sa panonood. Again, Sampits sa Harvey Barber, signing out. God bless.